To me inside out that I showed you life was about only you. The only one that stole my heart away. And I wanna do everything to show you. You can understand only you. The only one that stole my heart away. You stole my heart away. Hello, Ti Christina, Tamsak. Salamat, Eleng. Thank you. Kumusta dyan? Ayan, salamat sa inyong dalawa dyan. So, habang wala pa sila, ayan, baka makalimutan ko. Tingnan ko muna kung meron kang ano dyan. Nag-LS ka ba kanina umaga lang? Hindi. Di ko pa ito na-watch na ano. Di ko pa ito na-watch na, di ko pa ito na-watch na ano mo, latest upload mo. Mamaya ko na to i-play. O i-play ko na habang dalawa lang kayo dyan. Ayan, Survita, maya Swat Ani, thank you. Ayan, how are you? Swat Ani. Christina, new upload. Ate Les, Tusok, ayan, salamat. Naka-hotpot ka na. Wow! Anong ano niya? Anong hot ano yan, te? Anong hotpot yan? Ano ba yan? Shabu-shabu ba yan? Pete, thank you. Ayan, shout out. Ayan lang, thank you. Ayan, so drop ko ang link mo. Ayan, may mga bago kayong upload. Di ko pa ito na-check. Gumala ako kanina. Ay, kasi bumili ako ng Silent K. Ayan, thank you. Ito yung 9 hours ni Leng. Ayan, baka hindi nyo pag ito guys, ano. Ayan, pindutin nyo Leng Natividad dyan. Shout out sa lahat. Ayan, Silent K. Silent K is in the house. Thank you, Suwat Ani. Ayan, pwede kayong mag-ano dyan guys, ha. Pwede kayong magdikit ng kaso. Wala pa namang magdidikit dyan. Halos ano kayo. Ayan, we have a friend from Poland. Ayan, si Suwat Ani. New upload also. This is 36 minutes ago. I already watched this one. Miss you pare pagkisa. Chup chup. Ay, nako. Puro kakalokohan, ano. Victoria, host. Ayan, Merry Christmas. Ayan, thank you. Ayan, shout out sa iyo dyan. Victor, di kita napupuntahan, ano, Victoria. Kasi alanganin ang ano mo. Sobrang, may 7 hours ka din dito. Ayan, di ko pa ito napapanood. Ayan, kumusta? Ayan, ako super busy ako sa work. Kaya nag-ano lang ako. Kasi, busy tayo sa work. Then, kumusta? Ayan guys, we have new friend. Ayan, Victoria Limartel. Nasa if I am not mistaken, Germany ba yun? Germany si Victoria Limartel. Ayan, si Ate Les lang napanood ko kanina yung kanyang bagong upload. Ayan, ate, Pinansi Teng. Ayan, thank you. Ayan, kain tayo. Anong ulam mo dyan? Ayan, hello host. Gandang gabi, Lote. Ayan, magandang gabi sa'yo dyan. Mga new uploads to guys, yung mga bagong update. Ayan. Anong ulam nyo dyan? Nagluto ako, meron pa ako ditong, yung ginulay ko kanina. Ayan, meron akong, tinira ko talaga para ngayong gabi. Ayan, so, inano ko siya, inulam ko yan. Nood sa'yo while kain. Ayan, thank you. Ayan, so, drop ko ang link po dyan para mapuntahan ka nila. Check out kung meron ka. Ipi-play kita. Magpi-play ako bukas sa'yo. Bukas na ako magpi-play sa'yo, ha. Yung mga short videos mo dito. Asa ng short video. Etong 3 weeks ago. Hindi ako magpi-play na tong live stream, ha. Etong yung mga short videos lang. Ayan, hanap lang ako ng mga short videos mo. Merry Christmas to all. Ayan, from Victoria Limartel. Ayan, ito guys, Ayan, bago tong bago tong friendship. Ayan, basta pag 10 PM di na ako pwede. Sobra ka na kasi 10 PM
10 p.m. ka na premiere. Ayan. Di ako nakakaano na pag 10 p.m. limited na lang yung ano ko. 12 minutes ago, ayan. Hindi ko to drop ha kasi 16 seconds lang are. Madami akong i-review bukas. Yung mga palabas ninyo. Itong 38 seconds kasi short lang ito. Ayan, may ano. Ayan, MLSO sa lahat. Ayan, Frank, Christina, Reality TV. Ayan, kumusta yung mga kaibigan, yung mga kamag-anak ko guys sa Visayas area. Ayan, Miyumi Vlog, thank you. Pit Life, thank you. Di makabati kaliwat ka. Ayan na, Miyumi Name Bicol Mapa. Kuya Calix, name. Bicol. Ay, uwi kayo ng Bicol. Ayan, tol. Ayan, thank you. Ayan, uwi kayo, ano, Manay Miyumi. Mauli ka mo. Ayan, okay na makauli. Ayan, Beat Life at Beat. Ayan, si Victoria Limardal guys, bagong friendship niya. Baka gusto nyo One Day. Napanood ko na ba tong One Day mo na to? No, Pete? Hindi pa. Hindi ko sure. Ayan, Cheryl's TV ay host. Ay, nakalimutan kita nung kahapon, Cheryl's TV. Ayan, limited lang yung ko. Limited lang yung time ko kahapon. Ayan, sorry. Ayan. Ikaw yung inaalala ko kasi wala kang upload, di kita nakikitang nag-upload. I mean, wala na, nakauli na ako. Nasa Manila na ako, ay nagtatrabaho na ako. Sobrang tawag dito, busy na ako. Ayan. Di ako makakauwi ng Christmas kasi 8 days ago pa to. Ito yung yung window shopping mo, 8 days ago. Ayan, na-watch ko na pala to. Pero kita, kasi matagal ka mag-upload. I-play kita. Magpe-play na lang ako kahit mga 10 palabas mo bukas sa Cheryl's TV. Ayan, ako din na nakauli. Ayan, thumbs ako sa Joaquin Bordado. Ito, Switzerland ata. Ayan, thank you. Ayan, salamat sa thanks a lot host. Ayan, from Victoria. Bukas na ako mag-play sa iyo kasi alanganin ako paggabi. Hindi ko dati nagpe-play ako paggabi pero pag hindi na ako nagpe-play kasi hindi ako makakatulog pag bukas ang laptop. Hindi ako makakatulog pati yung cellphone. Hindi ako makakatulog pag nagpe-play ako sa inyo. Ngayon di na ako nagpe-play kasi na tayo ngayon. Ayan, Joaquin Bordado, thank you. Ayan, hello, Waps Chills TV from Victoria Limardel. Ayan, thanks a lot to host. And Christina, hello, di ka nag-live stream kanina. Ayan, Joaquin Bordado. Ayan, puntahan niya si Joaquin Bordado, guys. Ayan, from Switzerland. Not sure ako kung nasa Switzerland siya ngayon. Christina, ayan, thank you. Ayan, kaway dyan sa lahat. Ayan, hello all. From Christina Reality. Ayan, Pete Life. Ayan, from Swat Annie. Ayan, guys, Swat Annie. Kung gusto nyong kung gusto nyong binwitin yan si Swat Annie. Ayan, very very good very good very good yan guys. Hindi kayo magsisisi dyan guys kay Swat Annie. Sino pa nagsa? JM Vlog. Ayan, ano to, Brad? Ay, ata si JM. Ang bilis, ang laki na ng bahay mo, Brad. Joaquin Bordado. Ayan, kaway dyan. Christina Kate. Ayan, Christina, baka gusto mong binwitin mo yan, puro to mga short videos mo, Brad. Magplay ako ng mga 15 lang dito, Brad. May ikli lang to. Bukas na ako magpe-play ng palabas na, Brad. Joaquin Bordado. Kasi yung iba dyan na play ko na. Asan ka ngayon? Dito ako sa Pinas ako ngayon. Actually, umuwi ako ng probinsya. Kaso, before, ayan Manay, ayan thank you, ayan thumbs up host Manay, ayan thank you Manay, ayan si Joy sa Kakida Vlog, ayan thank you Manay. Dapat nandun pa ako sa nasa probinsya pa ako, nga lang, di ba yung nagkaroon ng bagyo, ay di ko napuntahan Christina, kung 13 hours ago, 8, 16, di kita napuntahan kanina, wala ata ako kanina. Ayan, sige lang. Magre-reply na lang ako sa inyo. Wait lang guys, drop ako ng link. Si Joaquin Bordado guys, sa from Europe yan, at saka si Victoria Limardel, at saka si Swat Annie from Poland po yan guys. Ayan, baka gusto niyo pong binwitin. Yan, si highly recommended yan ang host niyo guys, si Swat Annie. Ayan, nauwi ka na.
Twice na akong nakauwi nitong nitong tawag dito, nitong medyo nag-lift up na yung wala na yung natin, wala na yung di na kailangan ng ng box cart, ng tawag dito ng swab test or antigen, di na kailangan. Um, Pwede nang wala nang tatanong sa wala nang wala nang tinatanong sa sa borders, dalawang borders. Actually yung borders dun sa Kamsur at saka sa Albay, kasi dun ako lagi nauwi. Ayan, wala na yung wala na siyang wala na siyang mga wala na siyang mga pulis sa wala na siyang mga pulis sa border. Ayan, tinanggal na ng governor ng Albay yung yung um, hindi naman po ako lumalabas ng bansa. Lang ako, nagta-travel lang ako pa labas ng bansa. Victoria. Dati, ayan, before mag-pandemic, ayan, lumalabas ako sa Korea. Nga lang, nung nagkaroon ng pandemic, ayan, hindi na ako nakakalabas. Dapat lalabas ako actually nung nakaraan, ayan, lumabas ako pala nung nakaraan. Kaso lang, madali lang pala yung 3 days lang. Mas mahaba pa yung quarantine kumpara sa sa bisita. Last August, ayan, BG Charles TV, ayan, thank you Nancy Teyan dito, anak, ayan, si Smart TV, ayan, so drop ko ang link niya. Manay Joy, ayan, baka gusto mo pong puntahan yung mga nandyan, meron tayo dyan yung mga, meron dyan si Victoria Limardel, si Joaquin Bordado, si Christina Kate Official, ayan, baka hindi mo pa baka hindi, si Margie TV, baka di mo pa Margie TV. Baka hindi mo pa si NNN The Pets, baka di mo pa di mo pa kaibigan yan, pwede mo puntahan yung mga yan. At RGTV. Yan. Nga lang, bumalik agad ako kasi siya, tawag dito, di ba inabot ako ng bagyo dun sa inabot ako ng bagyo doon sa probinsya. Kaya ayokong ma-stranded dun sa ayokong ma-stranded sa probinsya, kaya bumalik na ako din. Maraming salamat sa Manoy. Joaquin Bordado Bell. Napuntahan na kita dati, kaya lang si Joaquin Bordado, siya, minsan alas 7 yan nagpi-premiere, minsan gabi. Kaya di ko ma-tsempuhan yan. So lahat ata na drop ko na ng link. Ayan, maraming salamat sa Manay. Welcome Manay. Ayan, Manay, kanina nawalan ako ng signal. Pumasok ako sa sa mall, kaya matagal ako sa mall. May binili lang ako, ayan, regalo ko para sa sarili. Ayan. Eto Manay, Victoria Limardel. Ayan, bago to Manay. Ayan, baka gusto mong binwitin na rin. Kasi alas 10, pwede ka na. Alas 11 na kasi dyan sa alas 11 na kasi dyan sa Japan, kaya di mo na siguro. Di mo maaabangan. Magre-replay ka na lang. Magpi-play na lang ako sa kanya ng mga short videos. Tsaka si Cheryl's TV Manay. Ayan. At Victoria Dumalgar. Ayan. Benta ko sa inyo si Cheryl's TV kasi bihira nyo yan makita. Nasa Taiwan yan. Kasama niya si Margie, nasa din niya. Pati si Margie TV, Nancy Teng TV. Ayan, pareha sila silang tatlo, pareha sila nasa Taiwan. Ayan, Christina K. Ayan, ito si Cheryl's TV. Ito, nasa Taiwan to, guys. Ayan, iba talaga pag doon ka matengka. Biruin mo, sobrang video mo na. Ayan, sige lang Manay, okay lang po. Ayan, so sobrang talaga siya, sobrang grabe ng ulan kahit nung pag-uwi ko doon. Actually, Saturday, nag-start na siya umulan kasi sobrang na siya. Tapos Sunday, pumasok nga, Monday siya pumasok.
Tapos, ano, um, basta lagi maulan dun sa ano, lagi maulan sa ano sa probinsya kaya nakakaasar. Isang kaibigan lang yun na isang kaibigan lang yung napuntahan ko sa ano sa isang kaibigan lang yung na bisita ko nung pag-uwi ko. Kaya ayan. Eto guys, baka gusto niyo. Eto Manay, pwede mo. Ayan, tusok. Ayan, Ate Leslie. From Declare, thank you. Ayan, salamat, salamat. Eto, bago din to. Ayan, si, eto, baka gusto niyo pong puntahan to guys. Ayan, si brother. Ayan, Kuya Earth. Ayan, eto, nasa Taiwan din yan. Ilan ang signal ng, ano, apat yung signal ng bagyo natin. Grabe yung tinamaan ng ano, grabe yung tinamaan sa ano sa Visayas area. Sobrang nakakadumo talaga. Pero ngayon, paano ata paakyat yung ano, pero malapit na siya sa ano, yung part nung Vietnam, inaabot na nung ano, ng rain bands yung ano, inaabot na ng rain bands yung Vietnam dito sa may ano, sa may western part ng Vietnam. Yan, ligo mo na. Sige lang, Manaya, salamat. Yan, saan lugar ang sa ano, ang pinaka napuruhan dito sa may Leyte, dito sa may Siarga sa Surigao, tapos ang Bohol, ang Iloilo, ang Negros, ayan Negros Province, ayan sobrang ano siya, sobrang talaga. Tapos ang Palawan, then dito sa may Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, ayan lahat na ano yan, lahat na tinamaan ng ano, tinamaan ng sobra. Ayang kawawa talaga as in. Madaming ano siya, madami talagang ano, madaming tawag dito. Madami siyang madaming nangyaring di maganda. Yan ang pinakamalakas na ano, yan ang pinakamalakas na bagyo ngayong ano, ngayong December na pumasok. Itong ano, itong Odette na to. Actually, nagano lang yan, yung bagyong Odette, biglang lumakas lang yan nung papalapit na maglandfall kasi biglang nagkaroon siya ng mata within mga siguro mga 8 hours lang ata before siya maglandfall. Nagano siya, nagkaroon ng mata yung bagyo. So nakapagano pa siya before siya maglandfall dito sa may Caraga region. Ayan, Overcomer Vlog. Ayan, Top Pro, thank you. Ayan, salamat. Salamat sa info. Say welcome. Ayan, Leilani Himino. Ayan, Leilani, may mga bago tayong kaibigan dyan. Baka gusto mong puntahan. Ayan, pag-graduate natin to guys, yan, si Leilani Himeno. Ayan, ito nasa nasa, dito lang yan sa Pilipinas. Hindi pa ako nakakontak doon. Saang lugar po? Ayan, kung di nyo pa makukontak kasi naka-down talaga lahat, pati mga poste ng ng mga kuryente, sobrang naapektuhan. Ayan, napuruhan Leyte. Ayan, doon sa amin, sa Baybay Leyte, nagupit ni Odette kainis. Ayan, pati si Ate Virgie, ayan. City niyang vlog, ayan, di niya makontak yung pamilya na doon. Si Dimple Girl, ayun, ganun ba si Christina? Ayan, Reality TV yan from Victoria. Ayan, Christina, ayan, wala pang ilaw. Hindi. Wala pa ngayon, kaya wag niyo po munang aasahan na makontak niya. Pero yung mga LGU natin, na ganun siya, gumagawa naman na paraan yung mga LGUs natin. Kasama ba ang pagbaha, sobra. Ayan, Cebu. Yan, Cebu, bigyan na muna. Ayan, sige lang, Manaya na. Salamat, Manaya, Joyce sa Kakida. Tambay lang bro. Ayan, thank you. Ayan si Leilani Himeno at saka si Crisel M. Ayan, salamat sa amin din po host Dumaguete. Ayan, kawawa naman. Ayan, pero ganun talaga may mga lugar talaga na Leilani Himeno. Ayan guys, pa-support ako nito kay Leilani at saka kay Crisel. Kaya sino ba to? Si Crisel, ayan, baka gusto niyo pong i-help natin. Ayan, Overcomer Vlog, siyempre from Christina Ria. Magkapit-bahay kami ni Virgie. Ayan, from Christina Reality TV. Oo nga, dote. Ayan, ilang signal sa Visayas na number 4. Number 4 yung sa Visayas area. Ayan. Pero dito, before maglandfall, 3 pa lang. Tapos kasi nagkaroon pa ng dito sa may Cebu province. Ayan, doon na nagkaroon ng signal number 4. Ay, lakas ng hangin, lipad may mga
May mga ano daw, may mga naanuhan ng ano, ng yung lumipad yung mga ano, lumipad yung mga bubong nila doon. Leilani. Ay, gano'n naman talaga, pero kasi sa amin naman dati, yung bagyong ano, yung bagyong Riming, ayun, di ko makakalimutan yung bagyong yun kasi yung bahay, ano na yun Ayan, road to ano na to sa road to grade 9 na to guys si Crisel. Ayan, pa-support na lang po natin to. Ano siya, sobrang talagang tanggal talaga yung bubong. Lahat ng bubong, ayan, tanggal lahat. Tapos yung wall, yung dingding, ano siya, nabiyak sa gitna. Buti na lang, nag-collapse lang dun lang sa may taas ng ano, sa taas ng as in talaga nag-collapse yung wall ng bahay. Christina Kate, ayan, may puntahan kita. Ayan, sige lang nga punta. Ayan, manay, ayan si Leilani Jimeno at saka si Crisel M. Ayan, baka gusto po nating i-support. Ano po sila, road to grade 9 at saka parehas na sila road to grade 9. 877 si Crisel, saka 810 si Leilani. Ayan, Tweet Life, ayan, Christina Reality TV, ayan. Ayan, Crisel, ayan, so since si Overcomer Vlog din nakalimut. Si JM World, na-drop ko na si JM World. Overcomer Vlog. Ayan, baka gusto niyo po guys na support natin. Yung dalawa lang, ayan, road to grade 9 at saka, ay pareha sila road to grade 9 pala guys. Ayan, si Crisel at saka si Leilani Jimeno. Ayan, eto si Leilani Jimeno, alas 10 ito anong oras kanina? Alas 9, anong oras ako nakapasok sa'yo? Magte-10 or 9? Ayan, kasi sobrang pag weekends kasi, mahaba ang pahinga natin kasi Monday na naman Monday. Crisel, puntahan mo to, Crisel. Ito si Swat Ani, puntahan mo to. Itong lang niya, isusupport ka nito, Crisel. Ay, lagi manonood sa iyo to. Ato, from Poland ito. Si Swat Ani. Ayan, dito rin sa atin yan, lumaki ang bahay niya ni dito ako sa Muntinlupa. Nasa Muntinlupa ako. Ito silang natibidad, din yan, silang naka-BG lang sa atin yan, lagi yan nagpi-premiere ng 2 or 2:30 PM. Ayan, sa Muntinlupa. Dito ko sa Muntinlupa. Nasa labas kami, kuya. Ayan, sige lang. Ayan, no problem. So, i-drop ko lang yung ito latest upload ito. Ito si Leng Angeles. Crisel, Lilani, ayun yung mga hindi mo pa mga friendship diyan. Ayan, pwede mong puntahan ng mga yan, ha. Ayan. Ito si Victoria Limarde. Ito si Crisel kasi bago lang to guys sa atin. Pero good friendly Subanin tribe yan. Ayan, si Kuya Art, baka gusto mo puntahan, i-drop. Ay, Crisel, Dan, wag mo na ikaw magsukli. Ayan, Crisel, pinuntahan ka na ni puntahan mo to si Kuya Art, si brother, Crisel. Si Charles TV, puntahan mo din yan. Ayan, Crisel, Dan, ano bago dyan sa atin? Ayan. Dito, ngayon, mainit ang politika ngayon dito sa Pilipinas. Medyo mainit ang politika sa Pilipinas. Kaya ewan ko, di ko alam dito sa Pilipinas kung anong mangyayari dito sa Pilipinas kung magkataon. Medyo kasi sobrang komplikado. Ay, alay, natibadan eto, kuya, wag. Yun yung mo, sa main ako kumukuha, tapos ikaw kasi nandiyan. Kaya, pero main mo yung naka-drop dyan, yung latest upload mo dyan. Ayan, Manay, ayan, thumbs up, Manay, salamat. Ako, balik ipamoni ito, host. Di yung yung main account mo ang nandiyan.
Ayan, Dandy Cat Leilani from Korea. Ay, salamat eh. Ayan, main ko lang. Ayaan mo yan, hindi ako nagda-drop ng ano, ng tawag dito ng ninja. Ayan, yung mga main nyo ang nakaano dyan. Ayan, ito, Miles Gonzalez. Ayan, Miles Gonzalez. Pati si Agent Marokoy, i-drop ko si Agent Marokoy para mapunta. At um, si Crisel lang kasi ang ano dyan sa inyo guys. Si Crisel lang ang hindi pa si Miles ay si Crisel, si Charles TV, Victoria Limardel, si Swat Anil lagi niya nakikita. Si Joaquin Bordado. Manay, di ko pa ito napapanood, Manay, mga palabas mo. Ito kay Manay Miles, ayan. Pero pag pinanood ko to, lahat naman ito panonoorin ko, ayan. Kasi, si Miyumi Vlog, ayan. Makakatamad mag-isa-isa lalo pag short video, ayan. Main ko lang, nai-stress na ako. Pagka may stress dyan. Ayan si Overcomer Vlog, si JM World. Ayan, nakadrop yung mga links nila dyan, guys. Ano? Ayan, so, si Crisel guys ha, pag pinuntahan po kayo ni Crisel, ayan, ano yun, i-drop ko ulit yung mga, yung mga nasa taas. Kasi, si Crisel, ayan, bibinutin. Crisel, yung mga, yung mga short videos lang to, pag mga money ha, ayan, yung mga hindi money, ayan, 3 minutes, ayan, para, para panigurado. And then, pag short videos, ayan, tropa, ayan, salamat, chat na sir, ayan. Ay, di ako nakabili ng Bahala ko sana bibili ako ng Bibili sana ako ng dalawang, Sunmig. Ayan. Pit live naman, lahat of comment ba na, ayan, naka-off. Di ko nakita yung naka-off yung niya. Eto pa, Crisel, si Tropang Marky, puntahan mo to. Tropang Marky. Yung main niya yan. Si Silent K, ayan, nandiyan ka pa ba? Silent K. Nandiyan ka pa ba? Ayan, Pit Life at 50. Ayan, Miles Gonzalez, sa mga kapatid. Ayan, Victoria. And the Pets. Ayan, Pit Life. Ayan, kayo na. Sige po. Ayan, salamat. Ayan. Mamaya ako kakain. Pero kumain na ako kanina. Ayan, hehehe. Anong ulam ko kanina? Kumain kasi ako dun sa labas kasi lumabas ako. Pumunta ako ng mall kanina. Daya niya ni Tro. Kumain ako kanina. Pero kinain ko lang, yung ini-steam, siomai. Ayan, kasi gusto ko yung siomai. Ayan, kaya, ayan, kumain ako kanina ng siomai. Ayan, kaway-kaway sa lahat. Ayan, puntahan nyo na yan, guys. Ayan, naka-off yung comment ni Victoria Limardel. Ayan, sabihin nyo na lang po, guys, na sir, lipat kita dito, nag-ihilo na ako. Ayan, nahihilo. Ay, naku, puro ka kasi taga, yan. Ayan, si Charles TV, guys, bago yan sa inyo. Baka gusto nyo pong puntahan yan. Miyumi Vlog, ayan. Yung latest, ito niya, ito, yung 8 days ago nito, wishing everyone a jolly Christmas, ayan. Ako wala, work mode ako ng Christmas. Ayan, so kaya super busy ako. Next Monday. Ay actually last week. Nakakatuwa yung kwento ko last week. Kasi na-play ko si Joaquin Bordado. Kasi siya, tawag dito. Pinapunta ako ng early, alas 8 ng umaga. Kaya maaga na yung alas 8 ng umaga, guys, ha. Kaya sa akin, napakaaga ng alas 8:30. Tapos, sabi niya, kasi mag-i-install ako ng makina. Wala yung, pagdating ko doon, anong oras ako nakarating doon? Alas 9. Pagdating ko doon, sabi ko kung dumating na, sabi wala pa yung makina. LC, ayan, long time no see, ayan, LC, di kita nakikita, hello, ayan, di kita nakikita, LC Fluency in Travel di ko alam kung bakit. Isang beses lang kita nakita na Premier Fluency in Travel. Pero sige, na lang natin pa, Isang beses lang kita po na nakita, ayan si ate pala to.
Di ko na ano, di nagano ako sa ano, di kita nakikita lagi na 2 weeks, 8 days. Ay, bibihira lang po pala kayo ate mag ano, bibihira lang po pala kayo ate mag ano, ayan, kaya pala eh. Ayan, kasi minsan dami, puro kasi ayan, yung kita ng jacket dito. Ayan, BG, ayan, ano, Claire, papupuntahan kita dyan kay ano. Ayan, naglolo ko tong ano ko. Wait lang. Bigyan ka, wait lang, Christina. Eto, ninja mo ba to? Ba't ayaw? Ayaw ka bigyan ng ano dito, ano? Ayaw ka bigyan dito, Christina, ng ano, ng jacket. Wait lang. Ayan, okay. Ayan, para mabigyan ko na tong ninja mo na to. Eh, eto muna. Sige lang, ano, kung may ano kayo guys, ha? Kung meron kayong isusupport, ha? Ayan, support niyo po muna, ha? Ito si From Declare, guys. Ano to? Ukulele. Ito si From Declare. Ayan, watch nyo to, guys. From Declare. Ayan, loading si tropa kasi nag-iinom yan. Ninja ni. Ito guys, main niya to ha. Ito si From Declare. Yan na lang puntahan niyo po kasi ninja niya to. Pero main account niya yan guys ha, si From Declare. Eh si LC Fluency and Travel na yan, puntahan niyo rin po guys. Ano po? Ayan si Overcomer Vlog, ganun din. Ayan, hindi siya walang live kasi si JM World yan kasi nasa Visayas. Ay, nasa Mindanao pala yun, pero ay pati pala yung Camiguin. Ayan, binanatan pala yung Camiguin Island ng ano. Bibihira lang ano yun guys. Bibihira lang bagyuhin yung ano. Bibihira lang bagyuhin yung lugar na yun, pero matindi ang dinanas ng mga ano doon. Iwan muna kita sa my friend. Kanina te, sa'yo te, 8:45. Sa'yo ba yan te? Wait lang. Tingnan ko muna. Sige, ano kita dito te ha. Ayan. Puntahan natin to guys si Ate Christina. Ayan, sige te. Tingnan ko dito kung may ano. Di ko nakita na may premiere ka kanina. Wait lang. Kaninang premiere yan te? Sa'yo ba? Ay wala. Hindi. Wala. Ay kung kanino yan, i-ano ko na lang yan. I-replay ko na lang. Ay, hindi yan CPR kasi mali-mali lyrics ko. Okay. Ay, i-ano mo te? I-ano mo pa lang ngayon? I-ano mo pa lang? I-upload mo pa lang yan te? Ay, sige, i-ano mo na yan te? Ilabas mo na yan. Hindi ko makita dito eh. Hindi ko makita yung for premiere mo dito. And that's what, guys, please do support natin yan, ano. Sige, lalabas na lang yan dito. Wala pa dito. Si, Leilani Jimeno, si Joy sa Kakida Vlog, guys, pwedeng puntahan yan. Crisel, si Manay Joy, ayan, pwede mong puntahan yan, ano. Pwede mong puntahan yan, ito, Leilani. Ilan na to? Ayan, 8-11. May isa lang nakadagdag sa'yo, ano. Leilani. Ay, 8-10 ka kanina. Tingnan ko si Crisel kung may nadagdag kay Crisel. Wait lang. Crisel. Ayan, may dadagdag din. Isa lang na nadagdag kay Crisel, guys. Ayan, pa-support po natin to. Crisel, puntahan mo na lang po yung mga nandiyan dyan, ha. Ayan, Crisel. Parehas sila, road to grade 9, guys. Road to grade 9. Ayan, wala kasi yung mga kaibigan natin na pwedeng paano sa inyo. Si Miles Gonzalez guys pati si Agent Marokoy. I-drop ko yung movie ni Manong ni Agent Marokoy. Ayan, puntahan nyo tong dalawang to guys. May Miles Gonzalez at saka si Agent Marokoy. Ayan, i-drop ko dyan. Si Charles TV guys puntahan nyo rin po yan guys. Ay, nandiyan pala. Nandiyan pala si Manoy. Ay, niya ka pala no. Ayan, Agent Marokoy guys. Ayan, salamat. Ayan, thanks Jose. Welcome. Charles TV.
Ayan, maraming salamat po host. Ayan, bakit matagal tayong hindi nakita um, last time, almost 3 months, magti 3 months akong super busy. Ano siya, kasi may ako nun, may busy August, July. July, end ng July, August, September, October. Yan. Ano siya, super busy ako. May 5 kaming makina na installation. Actually, siya rito na-install ko na yung 5 makina nga lang. Nagpalit ng software yung mga makina. Yun dun lang kami sobrang kasi mahirap pag software yung ng makina. Pero pag sa hardware, okay lang. Mabilis lang kasi palit lang. Pero pag sa software, hardware and then software ang namin, ang ginawa. Ang problema, ako pa nagtuturo sa mga Koreano. Ayan, Sir Agent Maragaya Malaso at Mans Gonzales Malaso din. CC, ayan, Josephine Bren, shout out po, good evening. Ayan, kaya, Tapos, lagi overnight, minsan uwi ako ng 1:30 kasi ihatid ko pa sa hotel. Tapos uwi na ako dito madaling araw na. Tapos gising ng alas 8 kasi magsusundo ako ng 9. Minsan alas 7, alas 6 gising na ako niya. Ayan, nandiyan si ate, Christina Reality TV. Ayan, baka, Crisel, puntahan mo to, pati Leilani. Naka-premiere na si Ate Christina. Wait lang. Ay, ba't wala dito? Di ko makita dito, te, Christina. Di ko makita dito, te. Wait lang, mag-clear history lang ako. Di ko makita dito. Wait lang, guys, ha. Clear history muna ako kasi di ko makita si Ate Christina nag-premiere. Ayun, okay lang yan, mas malaki kita mo doon. Ayun. Hindi naman malaki ang kita. Siyempre, pa rin tayo. Mga alipin pa rin tayo. Manay, di ko makita yung di ko makita yung premiere ni guys, pwede pa-drop ako ng link nung yung kay Ate Christina. Baka meron pong di ko makita dito, ayan. Ayan, di ko makita dito, ayan. Wala siya dito. Wala siya dyan. Di ko makita yung niya, di ko makita. Just Pinoy, have a blessed evening everyone. Ayan, Just Pinoy, di pa kita ma-play, Just Pinoy. Wala dito yung niya. Wala Ate Christina, di ko makita yung mo dito. Di ko makita yung pinag-upload mo dito. Bakit? Ayan, no? Wala. Naka-private ba to, te? Uploads. Wala siyang dito. Di ko makita dito yung ni Ate Christina. Ayan, baka merong dyan, guys. Ay, baka merong nung link ni Ate Christina. Ay, nagano na ako na clear history na ako eh. Hi, Just Pinoy. Ayan, Bicol, na-share ako kung Bicol din yan si Just Pinoy. And have a blessed evening everyone. Nakakailang oras na ako. Ayan, nakaka 38 minutes na ako. Ayan, 1 hour lang ako guys. Ayan, pa-support lang natin si Just Pinoy. Hindi ako pwede magtatluhan ng dito. Rin to guys, countryside din ng kanyang countryside din ng kanyang content. Ayan, baka gusto niyo pong puntahan niyan guys, Ay, si Ate Christina, di ko makita. Ayan, Christina, ayan, tapos na, ayan. Pa-support ako guys dito kay sino si Agent Marokoy, napuntahan ko na, Si Ate Christina talaga, di ko Christina. Nag-upload siya ng bago eh. Wala talaga daddy. Ayun, clear history lang ako. Ayan, naka-clear history na ako. Manage clear history. Ayan. Pag guys, ako, nagki-clear history ako pag walang mga pag walang mga hanger. Pag mga walang haramida. Wala talaga, Ate Christina. Di ka makita dito. Walay. Ay, hello Victoria Limartel. I am from Just Pinoy.
Ayan na, host, binaba ko na. Ito ba yon? Open, copy link. Okay, salamat, Christina. Ayan, tingnan natin dito. Hindi ko okay. Ayan, no, nagkaroon na ng hanger. Ba't di ko to makita? Ilang ano to, te? Ang bilis di ko makita yung ano mo, te, Christina. Ayan, Tamsaka. Jeneline Tan, ayan, thank you. Ayan, halo sa lahat, Jeneline Tan. Ayan na. Ayan, salamat, Christina. Di kasi nakita dito hindi ko nakita dito sa, Hugas plato pa, gandang gabi, boss. Ayan, magandang gabi. Ayan, Jess Pinoy, si Crisel, yung mga dyan na, na lang, so, yung tinadrop ko, ha, mo na lang, puntahan mo na lang sila dyan, ha. Ayan, si Joaquin Bordado, ayan, puntahan niya, yung tinatapos ko lang yung dito, yung kanyang haramida. Ayan, Merry Christmas, Jess Pinoy, ayan, from Victoria Lemardel and all, ayan. Ayan, Tom Suckers from Jeneline Tan. Ayan. Wala bang Manay? Wala ba tong walang tawag dito, wala ba tong ayan, pinuntahan ko na sila. Ayan, thank you. Ayan guys, pakibalikan na lang po si Crisel. Ayan. Wala namang okay. Si Jess Pinoy. Pwede mo puntahan niya si Jess Pinoy. Si Charles TV, puntahan mo Charles. Si Christina Reality. Ay, si Christina Kay. Si Overcomer Vlog. Ayan, puntahan mo din yan. Ano po, sir? Si Enelin and the Pets. Ayan, ito si Charles TV. Ay, si Charles TV. Joaquin Bordado. May pagkido-kido kapagay, pitik sa aking mga siki, labig sa aking mga kamong, labi na kung kaya ang tukar, gitay rin ang kagat, mayaw paling-hingi. Steps, ayan, padaan, like, salamat. Ay, di pa kita napuntahan sa Steps in the Sky sa mo. Di pa kita napuntahan sa Kayong tatlo nila, Ate Kat, pati si Kay bagay sa buhay, wala na good ini, salit-saling ako, ibagod, insiki, bisan pa maibas, imbolong sinsini, halabi ka, hindi rahit-rahit, ikibot, imubot, ng tutong-udahi, kay basiganahan ang balik. Ayan, advance Merry Christmas to all. Ayan, Steps in the Sky from Italy. Steps. Okay. Ayan, wala pa tong view. Bago lang to. Ayan. Puntahan natin to, guys. Ayan, Bisaya ka. Hindi po. Bicol. Bicolano. Kayo ba'y labi ko na talibong. Yo, Birail. Di ko kasi makita yun, Jeneline kanina. Tapos na. Ayun, Jeneline tanto, guys. Si Jeneline. Ayan, salamat po si welcome. Ayan, ala, birahipi ka, hey. Napaka-smooth ng boses. May pakido-kido kapag pitik sa mga siki. Thank you for the support, guys. Iwan na bakas para makasplay ako sa inyo. Ayan, si JM Roll. Ayan, nandiyan na. May kuryente sa inyo, Brad. I-drop ko ang link ang mo dyan, Brad, ha? Nakakatuwa. Ayan. Mayroong pa-uwi-uwi. May bagay palihan. At yung upload ni JM kanina. Si Overcomer pa na gano'n ito. May hawak.
Inday, kumusta Inday? Salamat Inday. Iba kundi sige, bisan pa maibas, ingolong singsini, halapi kahibirahi kasahi, ikimot Ayan, si Speed Life. Ayan. kay basit yan ang palis mo perli, sumayaw sin swerte. May sumayaw, kayo ba'y tanilawas, labi ko nasa libo. May pagidok-idok kapag titik sa mga sikip. Ayan, si Ate Christina na lang ang ano yun dyan. Labira ko siya ang tukar, ngitay minasyagan. Ako pa'y sumayaw, kayo ba'y sanilawas, labi ko natalibong. May pagiduk-iduk kapag titik sa aming mga sikip, labig sa aming mga kamot. Naman ako Noy. Sige lang na ya, ingat-ingat ka dyan Noy. Mag-ingat ka sa biyahe mo. Sige, i-drop ko na lang ang link mo dyan. Ayan, play ko yan. Baya ganda. Oo. Ayan, naka-play na. Di ko siya kanina nakita eh. Sige lang Noy, ingat-ingat ka dyan na yan. Kaya mag-work ka na dyan. Napikahi. Oo. Napikahi na. Ayan, play ko. Ang ganda pagkido-kido. Ayan, ay dyan. Sige na Noy, mag-work ka pa dyan. Sige na. Ayan, may pagkilok-kilok ka pa. Alas 10 ata ang pasok mo eh. Sige na. Okay lang yan Noy. Sumayaw sin swerte, halapi kahi, dirahi kasahi, kay bangin sa buhay, para nagod ini, salit-salit na Si Crisel, i-drop ko si Crisel. bisa pa maibat, ingolong singsini, halapi kahi, dirahi kasahi, ikimot-imubot. Ayan, 878. Ilan to kanina? Unsa pa to ba to? Sumayaw sin swerte. Si Eninenta kasi yan dyan, sinasita yung TV. Hala, biray. Ayan, tapos na. Ayan, natapos na din ako dito kay Manay. Ayan, wala siyang ano. Ayan, comment muna ako dito. Hala, pikahi, birahi, hi. Ayan, nakano na naman. Yung sa TikTok, ano na naman yung sa TikTok. Naka, ano na naman, viral na naman. Hala, birahi sa'yo na. Ay, kanina pa ako. Kanina pa si Joaquin Bordado. Ayan, para makita nyo guys si Joaquin Bordado. Ayan, Joaquin Bordado. Ayan, piplay ko si Joaquin Bordado. Ayan, para makita niya. Ito si Joaquin. Ayan, 14 hours. Ayan, play ko na to. Ayan, may ano siya dito. May harangida siya dito. Ang laban para sa kalusugan ay hindi pa tapos. Kapag Ayan, beat live. Ayan, just been by ayan. 12 minutes na lang nga tayo guys. 1 hour lang rin ang ako. lakas. Ayan. Ayan si Manay Joy sa Kakida. Ituloy ang alaga. Manay, ayan and ito si short ano. Si... Take on every adventure. Si Crisel Manay at saka si... Ay, Conquer tight spaces si ano with na, ano, active park 15 may assist. bilang ko. Ayoko mag-play ng Enjoy maikli. Si heightened Just Pinoy views bago with yan sa inyo panoramic guys. moonroof. And confidently take on every road with Ito si autonomous Just Pinoy emergency kwento brakes. guys. Ford Everest. Malakas ba yung ano? Ayan, dami nagko-comment sa ano ko. Dami nagko-comment sa... Ayan siya guys, oh, si Joaquin Bordado. Ayan. Oh, nasa Switzerland pala to guys. Nasa Switzerland. Ayan, Germany, Victoria Limartel, Swat Ani, Poland. Si Steps to the Sky sa Italy. Ayan. Yung mga taga-Europe natin dyan guys, ano? Sino pang niya? Si Nancy Tang TV, Taiwan. Margie TV, Taiwan. Kuya Earth, Taiwan. Sino pa ba? Ayan. Sino original composed?
Di ko alam kung sino. Ayan, tingnan natin yung Pikahi. Check natin dito kung sino ang nagano. Pikahi. Birahi. Lyrics. Tingnan natin kung sino Ayan, ayaw na tuloy mag-search ng Pikahi Birahi. Sino to? Oy. Ala, Pikahi Birahi. Waray song to waray song. Wala dito basta waray song ang waray song lang. Ayan. Birahi. Wala mga to. Waray song lang to, wala nakalagay kung sinong original na Walang kung sinong original na kumanta nitong Hala, Pikahi Birahi. Wow, over the world pala ang mga friends mo sa Manay, si sa Hong Kong, madami diyan sa Hong Kong. Ayan si Jeneline Tan, si Les Channel, Inday Pislat, may lalaking version. Ayan si Overcomer Vlog, nasa Hong Kong yan. And then the pets nasa Singapore yan. May lalaki, ayan, Si JM Well dito lang yan sa Pinas. Ayan, Ma'am Josephine Dan. Ayan, thank you Inday. Paano mo ko Inday kay Leilani Jimeno, Inday? Si Leilani dito lang yan sa Pinas. Leilani Jimeno. Ayan, sila na lang sila na lang i-promote ko. Sayang dapat makilala siya. Ayan. Si Tropa dito lang yan, si Tropa. Sino pa yung sa Dubai, Kuwait ata si Leng Angeles, si Leng Natividad na nasa Kuwait yan. Kuwait nga ba? Absolutely outstanding ngayon. Pag nakakita kayo ng ganyan guys, nyo na lang. I-positive feedback nyo na lang. Si Pete, dito yan sa Pilipinas. Si Manay, pati si Agent Marukoy, dito yan sa ayan. Eto, pati si Crisel, Inday. Wait lang, Eto, si Leilani Jimeno. Ayan, thank you, Inday. Leilani Jimeno. Silip-silip lang. Sige lang, tropa. Ayan, magtagay-tagay ka lang dyan. Ayan, pati si Crisel, Inday. Pagkatapos ni Leilani, si Crisel, punta mo si Crisel. Ayan, the best. Ayan, Crisel. At least hindi sila na zero dito, guys. Ayan, so may nakakuha sila ng panibagong isda. Ayan, si the best. Hi. Ayan. Eto Inday, bigyan mo na lang to Inday si kahit dalawa mag-880 ito mag-880 ito si Crisel. Ayan, bigyan mo na lang. Yan? Good friendship yan din. Ayan, wala laman yung binabaon. Meron yan. Wait lang. Ito kay Crisel. Wait lang. I-check mo nga ito muna. Close ko muna to. Ayan, nag-loading ako kasi nagbukas yung Ayan, 6 minutes more to go. Ayan, hala Birahi Pikay Chachay dyan Ayan, nag-Google not responding tayo kasi nagbukas yung ito, software na ito. Pero si Joaquin, continue playing pa din si Joaquin. Ayan, hala Pikahi Birahi. Ito Inday, check mo nga ito Inday. Uy, ang bagal. Ito si Crisel. Pag-graduate mo na ito ng dalawa, Inday. Ayan, ayaw na, na siya, naglo-loading na ako. Mag 1 hour na daw. Ayan, maintindihan mo yan, host. Ayan. Expression lang yung... Hala, sabi daw, hala, Pikahi. Ala, sige, isayaw mo pa.
Ala, sige. Banat. Yung pikahe, di ko alam kung ano ang pikahe. Eto, Inday. Ayaw na magano. Ayaw na mag... Ayan, Crystal M. Eto, Inday. Ayan. Bisaya ka ba, Victoria? Oo, Bisaya yan si Victoria. Si Joaquin, di ko alam si Joaquin kung ano to. Kung alam ko ano ata to eh. Norte ata to. Or Bisaya din. Or Tagalog. Ay, naglalaro sila ng basketball. Ito ang hilig nito sa ano. Ayan, to make a move. Ayan. Ayan, nakikita niyo yung ano. 5-2. Ayan. Ayan si yan si Joaquin Bordado. Ay, kasi bibihira ko lang kasi makita yung mga si Ellen, si Fluency and Travel. Ayan si ate, bibihira din kasi maglabas ng ano yun eh. Ang tagal niya magano si Charles TV. Ayan, bibihira din yan si Charles TV. Mag-upload. Ayan, dami pala tayo bisdak dito. Ay, madami kayo mga dyan. Like a quick move or just. Madami kayo dyan, Jess Pinoy. Si Ate Les Chan. Host Alex, na-try mo na ba na di maka... Let's go. Lagi naman ako nakadikit, Inday. Di ko pa na-try na di makadikit. Pero pag di ako makadikit, di ba pag sasabi naman you have a lot of na, tawag dito na meron ka ng na sobrahan na yung dikit mo. Magano ka na lang, mag-delete ka ng mag-unfollow ka ng mag-unfollow ka ng mga na mga hindi napunta sa iyo or yung mga matatagal na walang mga update. Punta ka dun sa channel, 'di ba? Ay punta ka dun sa sa channel mo, tapos dun sa pinakadulo yung mga subscribers or channel ata yun. Tapos wag yung mo di ba may dyan? Titignan ko nga dito. Wait lang Tapos punta ka dun, basta dun yung punta ka dun sa may check mo yung mga channels na nandoon. Ayan, dami na dikitan. Tapos check mo doon yung pag mga 6 months pataas na walang silang upload or hindi sila nakapag-update, i-unsub mo na sila para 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 makadikit ka Ayan, tapos ayan, tingnan mo yung mga mo doon, tingnan mo yung mga nakasub sa'yo doon, makikita mo yung mga nakasub sa'yo doon kung kung sa mga videos makikita mo naman yung kung sila, kung upload sila or nag-update. Pag wala pang update 6 months above, ayan, so mo na siya, i-unsub mo na siya. Ako naglinis pa lang ako nung nakaraan kasi, pero ako, naglilinis ako, 1 year above ako 1 year yung tinitingnan ko na wala silang update. Pero yung mga hindi pa, yung mga wala pang 1 taon. Kasi madami kasi sa akin kasi, madami kasi nagdidikit sa akin kaya di ko nararamdaman yung yung ganyan na di ako makadikit. Madami nangyari nakinig mi ng birahe. Maganda kaya yung kantag yun. Ay halapi ka ibirahe. Tapos mo na lang yun. Check mo na lang yun yung mga mo. Wait lang Ako din sa mga naglilin. Ayan. Wait lang Tanggalin ko tong ko. Ito naka-live ko dito. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Punta ako dito sa channel. Tanggalin ko muna tong para makita nyo. Ay kaso, ayan, si Pit Live, salamat sa dalaw. Ayan, tama. Ayan, nakikita nyo. Ito, Inday. Ayan, di ba ito yung ko? Ito yung channel ko. Etong second account ko na to, so halos kayo lahat dito, nakadikit kayo dito sa Nakadikit kayo lahat dito sa Nakadikit kayo lahat dito sa second account ko na to. Tapos, di ba ito yung di ba? Nakikita? Ayan. Okay, wait lang ilapit-lapit ko. Ayan. So, kung nakikita nyo ito, home, videos, playlist,
Tapos channels, di ba? Punta kayo dito sa channels. Ayan. So wala pa akong ano dito. Wala pala akong channel dito. Hindi pa na-picture yung channel ko. So makikita pag malaki na yung mga bahay nyo, makikita nyo diyan yung mga channel. Ayan, wait lang. Hanap ako ng, halimbawa ikaw, Inday Pislat. Inday Pislat. Saglit lang hanapin ko si Inday Pislat. Ayan, para makita niya. Tapos click ko lang ang main mo. Tapos pupunta ako dito sa channel mo. Nakikita, nasusundan mo, nakikita mo na Inday. Nakikita mo Inday. Ayan, punta ka dito sa channel mo. Ayan. Janeline Talanga, ayan. Ayan, Manay, ito Manay, ano, Manay Joy. Tingnan mo to. Ba't wala kang channel, doesn't feature any channels. Wala kang akin na nga lang. Walang di makita. Ang real meaning sa Bira host is pullback. Okay. Ayan. Punta ka dito. Tapos punta ako dito sa channels. Sa channel ko, di ba? Ayan. Nakikita mo yung mga subscription ko dito. Lahat yan. Puro yan nakasub dito sa akin. Puro lahat yan nakasub. Tapos, check mo kung sino yung check mo dito kung sino ang dami ko nga dito. Ayun, nakasub ako dito sa 63,000 na bahay. Kaya pag ang main ko hindi nakapanood sa inyo, eto may Calix 2 ang nakapanood sa inyo. Ayan. Ito yung second. Legit din ito. Hanap ako dito ng hindi updated. Wait lang ha. Virtue. Yung mga hindi napunta sa akin. Ito, Jemeline Palma. Ito, matagal na to. Ayan, titingnan ko to. I-click ko to. So, ang last upload niya is 1 year ago pa. Ayan, so 1 year ago siya. Pwede ko na itong hindi siya dito eh. Sa kasi sa second account ko to nakabukas. So, pwede ko siyang i-unsub dito sa pwede ko siyang i-unsub dito sa main ko in case na eto 1 year na eh. Actually ito dito rin to sa akin lumaki yung bahay niya. Ayun Sir Alex, yung wala sa akin. Eto di makita yung di makita yung mga channels mo. Nakatago eh. Ibukas mo. Intay Pislat. Pumunta ka dun sa sa settings ng mo. Ayan, wala kang channels dito. The channel naka-off ang naka-off ang settings mo para sa mga channels kung sino yung makikita. Kaya hindi makita yung kung sinong mo. Wag mo akong unsub ha. Ito pull something back. Okay. Ayan, so pala siya Pika hindi ra. Ayan. Check ko dito si Ate Nancy Teng. Nancy Teng TV. Ayan, kay Nancy Teng TV. Check ko dito. Channels. Ayan, wala din to. Puro nakatago yung mga nyo. Puro nakatago yung mga pinag-sub nyo. Victoria. Natsura ko kung nakasub dito si Victoria. Hindi siya nakasub sa akin dito. Channels. Ayan, ito. Naka-open to si Victoria Limardel. Ito yung kanya mga channels na kaya mabilis Inday Pislat kasi Bisaya yan si Inday. Ayan, so kaya kaya mahihirapan kayo kung sino yung nakasub sa inyo at saka hindi nyo nakikita kung sino yung mga nakasub sa inyo. Kaya ayan, lahat kayo parang halos wala. Less channel. Si Ate Les nakasub dito sa akin eh. Channels. Ayan, nakabukas kay nakabukas dito kay Ate kay Ate Les. Bakit Pislat? Kasi ang ilong Pislat. Ayan, tapos na ako dito dito naka sub dito kay
Comment na ako dito. Ayan, pupuntahan ko si Jess Pinoy kung ano. Jess Pinoy. Eh, si Jess dito nakasub dito sa ano. 7 days ago, matagal pa to. Matagal na. Pero di ko pa to napupuntahan. Tingnan ko nga dito sa channel mo. Ay, si Jess Pinoy, naka-open din yung kanyang ano eh. Naka-open din yung kanyang mga channels na ano eh. I-open nyo na lang yung ano. Haba ng harang mo dito, Jess. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit. So, yun. Yun lang ang ano. Ay, sa tagal siguro host. Inactive ka si Lolo ang bubo. Oo, si Lolo talaga mag-delete. Mag-unsub sa'yo. BG muna, tapusin. Ayan, kasi dito sa akin okay na. Okay. Ito si Jenny Lintan. Tingnan ko to. Channels. Ito mga bukas ang mga ano nila eh. Kaya mas mabilis kung sinong pwedeng isub at saka i-unsub sa ano sa mga channels na makikita yung mga ano eh. Dahil naka-notif ka sa akin. Ayan. Ayan, kaya nakikita kita online. Ayan, naka-live. Ganon. Kasi pag ano to, hindi mo talaga sila maano. Kung sino yung kaya ano to. Tapos, makikita nyo pala sa ibang channel, alam ba, kung friend mo siya or hindi, makikita mo doon sa ibang channel na friend niya, kung nakasub ka sa kanya or naka-unsub ka, makikita yun naka-red ka doon eh. Pero pag nakasub ka doon, magiging kulay abo yung ano mo doon. Titingnan ko dito kung nandito ako Kasi ang dami nitong choosing the best place to live, location is key. Famed madami to residences eh. Kasi makikita mo dito kung nakabell ako or hindi kay ano, kay Jenny Lintan. Providing utmost leisure and enjoyment. So halos naka ano naman pala dito siya. Makikita mo dito sa ibang channel kung nakasub ka sa kanila or hindi, kung nakabell ka or hindi. Hoping I help you to say mine to your Ayun lang ang ano. Ayan lahat. Ayan 5Gs. Ayan, di ako nakapunta sa iyo. Ano, limited lang tong ano ko tab ko sa ano sa 3. Ay, di ako makaano. Ito guys si ano, si Jess Pinoy. Pakita ko sa inyo ha. Ay, patapos na rin po ako. Ayan, 3 minutes na lang ako. 1 hour na nga. 1 hour lang dapat ako eh. Ayan, kaya makikita ko lahat ang legit pag naka-upload sa pagka-LS. Ayan no. Ito guys si Jess Pinoy. Ayan. Overcome ay si Galiga. Salamat. Ito. Tagaan na din to. Puro countryside din ng ano niya. Galiga. May kanya-kanyang diskarte. May kanya-kanyang pamaraan. At may kanya-kanyang Naka-livestream ka pa pala dito. Dito sa mundong ginagalawan. Yung iba. Balik ako dito kasi drop ko yung ano. Upang doon ngunit marami rin naman. I-open nyo yung ano. I-open nyo sa channel nyo yung ano. Yung inyong mga channels na no para makita agad ninyo kung nakasub kayo or hindi. Beauty, thank you. Ayan, kumusta? Sa darating na araw, ay kailangan mong Si Galiga to kesa si 5Gs. Naka-LS kasi si Galiga. palay, gulay, mais. Si Galiga to, Galiga Di bali 26 ng to. mahihirapan. Ayan, host need to WH nakaabot ng 1K. Ayan, sige, ano, help kita dyan 5Gs. Kasi, hini-help ko pa kasi si ano, nagpi-play pa ako kay, ayan, madami kayo, ano dyan, kay Cristino, nagpi-play ako dyan. Si ano, Galiga 26 yan. Si Manay Joy, sa kakina si Josephine Gwen. Ay, si Leilani, katatapos ko pala mag-ano yan eh. Yung mga, ano, si JM World, yan, katapos ko pala mag-play sa kanila. Nag-replay lang ako. Hindi ko kasi dati, magdamag. Kaya, kahit 100 hours yan, pwede kong i-play kahit 100 hours yan dati. Ngayon, hindi na, kasi yung isang cellphone ko na, sumuko yung isang cellphone ko. Dalawang cellphone na yung sumuko. Yung isa iPhone, yung isa nandiyan sumuko na, hindi na ako makapag-play ng 100 hours. Dati, continuous playing yan ng 100 hours. Kaya, dikit ako kay
ata di nakadikit sa akin. Okay. So, ayan na, maganda tayo. Magandang gabi, okay lang. Ayan, mag-end na ako, guys. Ayan, so, tapusin ko na lang to si Jess Pinoy. Ayan, 7 minutes lang to. Ayan na, guys, maganda tayo kasi alas naka 1 hour na ako, 1 hour and then 10 minutes na ako. Ayan, malat na yung boses ko. Ayan, tayo sa pag-playos. Ayan, sige, magpa-play pa ako mamaya sa iyo, Jess. Ayan. Mga 3 siguro bago ako matulog kasi hanggang 10 lang ako. May limit ako, may beauty rest ako kaya yung mata ko. Bukas na ako magpe-play sa mga dito, yung mga hindi ko na play. Ayan. Yung mga si Victoria, si Chelsea TV, i-play ko yan kasi hindi yan nag-upload, yan tagal eh. Si Tol, ayan, beauty yung iba naka-LS naman, nakaka-attend tayo. Ayan. So, bye-bye na guys. Ayan, so 1 hour and then 10 minutes na ako. Salamat. Ayan, ang mata. Papahinga ko talaga yung mata ko. Bukas, wag niyo akong asasi naon. Bukas, wag niyo akong asahan ng Sunday, baka di ako makano ng Sunday. Pero pag na-champuan ko, nag-premiere na may nakita ko. So, papasok na lang ako. Pero di ako makakapagtagal sa support bukas. Kasi Sunday may lakad tayo bukas. Ayan. So, maghapon akong wala sa bahay. Nasa labas ako. Kailangan ko rin magpahinga kasi puro tayo trabaho. So, ayan na guys, magbababay and then thank you. Ayan na. Bukas, mga before 12, siguro mga 10 a.m. ako magkakagising or 10:30. So, ipa-play ko muna si Victoria at si Charles TV para ko gumala. So, bye-bye na guys. Ayan, salamat. Thanks host. Ayan, welcome. Merry Christmas and Happy New Year. And God bless all. Ayan, salamat. Ayan, yung mga matatagal na hindi ipi-play ko na lang sila. Pero yung mga nandiyan kasi lagi-lagi naman ako napupunta sa kanila yung pag bye-bye na guys. Salamat sa time. Ayan, salamat. Umaalog na din. Ayan. Good night sa inyo lahat at saka good morning pala sa iba. Ay, magandang hapon. Good evening. Ayan. Bye-bye. Ayan, magpapahinga na ako guys ha. Salamat. Bye-bye. Linggo bukas. Ayan. Bye. Ayon tuloy Good night naman ay. Matulog ka naman ay alas 11 na dyan.